Bayad eh kadaan. Abing balan. Sila naman tao. Dapat ka sa dahil na. May nagtula, no? Hindi ganyan. Oh, din nakalangan ba? Dito to gata no? Yan, hindi ka makikita ng man. Okay. Gamit na yan para kuya Rasul mo. Nanti kita ulang tahun dengan anak bawa. Ayo. Direct lah. Segang teman Ini dia kami. No? Toto ni Justin. Aray. Kanina pagtanong na ko eh. Nawala man paglabay ah. Maglanganin na ka. Twist na kung ano niya. Ada pa yan lagi ang bilang. Para sige. Ini paling lebih jatuh. Ah. Sumpah. Dulu kita makuha. Tulog no?
Pero di na ko matuyo bitaw ka nang ako kita ilik kayo dali dito lang sa inyo yun. Tawa. Panis